Morning guys! O tingnan mo, ang ganda ng panahon. Morning. Never mind my face kasi galing duty. Ano eh. Technique lang araw. And that's my new desktop. Hindi ko pag i-open. Dumating yan kahapon. Hindi ko pag i-open. I'm making gammon with egg and then mashed potato. Yung ko ngayon. Breakfast ko ngayon. Actually, not breakfast. Brunch. Breakfast and lunch. Brunch and dinner. Lahat-lahat na. So, nagano pa yan siya. Kailangan pang Ayan. So, ready na yun. Oh my God, I got allergy because anong tawag doon? Na dito spring. Kaya allergy ako sa mga bulak-bulak. I got my gammon ready already. That one. And I'm gonna fry it later. And then my potato. I'm going to have mashed potato with gammon and egg. Fried egg. So, yun guys, yun ang brunch ko and dinner for today. So, see you in a bit. Yan na guys, ready ko na itong little pan ko for the pasensya na sa boses ko guys, may talaga ako, may hay fever. Grabe yung atching ko. I'm just going to put a little bit of oil. See? Grabe talaga yung atching ko. Hindi ako nakaano ng antihistamine this morning kagabi lang. Hindi ko nadala yung antihistamine ko sa work. Kaya paglabas ko, grabe talaga. I'm using this one called pressure mist oil. It has a naturally high in omega-3 unsaturated fats, has a super high smoke point. Yan. It's a great alternative. It's a great alternative to olive oil, and it's ideal for frying, baking, roasting, and dressing. Just a little bit of it. Para lang. Hindi naman siya Oh dear. Gammon to siya guys. Parang ham sa atin. Yung Christmas ham. Isa-isahin ko lang guys. Boiling pa. Oh dear. I'm gonna take that. That is the minute. Taking my antihistamine. Ihiga ko lang tong ko guys. Ihiga ko lang tong fever ko, allergy ko. Mawala naman ito pag-isip. Wala na, as normal. Ano talaga at yun ang ating pag-imo. Look at that. Can you see that? Ang bango niya, guys. Inanuhan ko siya ng nilagyan ko ko siya ng honey kasi gusto ko kasi manamis-namis. Kasi dito, masyadong maalat. Smoked gammon yan siya. Binili ko. Gusto ko manamis-namis, nilagyan ko siya ng honey. Mga 2 araw na siguro yan. Kaya ko lang.
said, I think this is fine already. Ay! Oh dear. Ayan na. Naano na. Yes, ako lang mag-isa guys magkain nito. Pero, dinalawa ko na kasi para isahan a little bit of this. Ito na ano kasi ito eh. Na out of ano, forma. Yan. Okay na to siya kasi ano na naman to siya, luto na to. And then, yan na. Wash this one. Yung egg. I'm having 2 eggs. I got here guys some liver, pinaano ko, chicken liver. Pinabili ko ng sa kasama ko. Ano siya, frozen pa siya. I-ano ko siya mamaya. I-leave ko lang siya. Kasi bigyan ko si Mom Shi nito. Mom Shi ko. And then, salt. Ayan. Yan, tama na yan guys. Okay na yung ano ko, egg ko. Gusto kasi ano eh, hindi masyado luto. Yan. Wobbly pa. Hindi na kasi ako naglagay ng mantika guys. Kaya ayun na ano. And then, my potato, it's all cooked now, ready for mashing. Mashing talaga. That's it. Ay! Ko, baka na. Both my eggs are done. That's it. And now, I'm making my mashed potato. Where is my masha? Got my masha. I have my unsalted butter. Ito yung ginamit ko kasi ano. Maalat na yung ano natin. Yung potato ko. 1 quart of butter. That's it. Yung ano ko, butter ko, ano, matigas. Matigas ba yung butter ko? Here, hindi ko na ano. Yan. Depende yun sa'yo guys, kung lagyan nyo yun ng pepper, yung ano nyo, mash nyo. Ako minsan nilagyan ko, minsan hindi. Ang bango na. Yan, nag-plating na
tayo, guys. Plating talaga. Yung ano ko, yung mashed potato ko, hindi ko na nilagyan ng salt. Although unsalted butter yung inano ko. Unsalted butter yung ginamit ko kasi yung gammon medyo maalat na. Tsaka yung egg ko, nilagyan ko pa ng salt. Kaya, ayun na. And that's my... Pwede nyo lagyan ng ano, a little bit of pepper. Or mix nyo doon. Pang ano lang. Ayan. And then, that's it. Uy, hindi mo nakita. And then, that's it. That's my brunch for today. A gammon and fried egg and a mashed potato. Happy eating, guys! Ako isang serving doon natira. Baka gutumin ako may-mayang gabi or ewan ko baka bukas na. Yeah. Thank you very much for watching. And have a good day. Thank you, my loves. Bye.